Good day everyone! So for this video, ipapakita ko kung paano gawin itong spiral crochet pattern. So gumawa ako ng bag gamit yan. Ito yung finalo kong tutorial para sa mga gusto ang English version. So let's start. Ang ginamit kong yarn, itong dalawa, nakuha ko lang siya sa surplus Japan yung mga second hand item galing sa Japan. So hindi ko alam yung mga tawag natin details, pero ito yung mga nakalagay na label. Pwedeng yan yung crochet hook size, suggested yan, or kaya yung 7 or 13 or 6, hindi ako sure. Pero makikita mo kung gaano kalaki, 50 grams, tapos 99% tsaka 1% made up of something. Feeling ko polyester more than a cotton. Yung feel niya kasi. Tapos dito sa kabila ganun din. Nandun yung ayan yung brand. Ito yung details. 2.8 ayan. Hindi ko alam. Pero dito, I think yung 8 to 10 yung yarn size, ay yung hook size, 89%, 10%, 1%. Feeling ko polyester din. Okay? So, nung ginawa ko yung pattern, yung unang circle, nakagamit ko dalawa, antig isa lang yan. Tapos may natira pa akong ganito karami sa yellow. Tapos yung black, asan na yung black? Ganong karami. Okay, so kung gusto niyang gawing bag, siguro dalawa yarn balls ang kailangan mo. Nakalagay doon 50 grams tsaka 40 grams. Ang hook size ko ay 7.0 mm. Medyo pasok naman siya sa range nun. Okay, so nire-record ko to dahil yung una kong ginawa, hindi pala na-record. So, since wala na akong katulad na yun na yarn, meron akong dito dalawang available different color yarn na gagamitin ko. So, let's start. Una mong gagawin, of course, is gagawa ka ng magic ring. May iba't ibang paraan ng magic ring, pero ako, ganito lang. So, gumawa ka ng bilog. Yan, may na-form na X. Pasok mo yung hook mo dun sa circle, tapos hila mo yung yarn na nasa labas. Pero hindi pa dyan nagtatapos ha, para hindi gumalaw ng gumalaw, gawa ka ng slip stitch, which is yarn over, pull through the loop. Okay, bakit? Para hindi maggalaw-galaw. Okay, hindi katulad ng kanina. So, let's start the project by doing single crochet. So, dito sa dalawa, sa magic ring plus yung excess string mo, doon ka gagawa ng single crochet ha. Para gumawa ng single crochet, sana alam nyo pa, insert mo yung hook mo doon sa ring, yarn over, pull through the ring, meron kang 2 loops, yarn over, pull through these 2 loops. Okay? Kuha. Okay. So, after dyan, gawa tayo ng double crochet. Ay, half double crochet. So, yarn over, tapos tsaka ka pull through dun sa, magpapasok ng hook dun sa ring, tapos yarn over, pull through the ring, meron kang 3 loops, kanina dalawa lang sa single crochet. For the half double crochet, ipo-pull through mo for these 3 loops. Okay, tapos dalawang double crochet. So, para gumawa ng double crochet, parang si half double, yarn over, pasok sa ring, yarn over, pull through the ring, meron kang 3 loops, yarn over, kanina sa 3 loops mo pinull through, ngayon sa dalawa lang dito. 1, 2. Okay? Ha, liwanag. Again, 1, 2. Iyon. Meron ka ng double crochet. So, ulitin mo si double crochet. So, meron na tayong slip knot. Gagawin mo, i-connect mo si slip knot dito sa magic ring mo.
So, ilagay sa gilid si slip knot. Tapos, ipapasok mo, lagay mo yung hook sa ilalim ng ring. Tapos, pull mo yung second color yarn. Tapos, slip stitch. Yun. Ayan. So, connected na siya doon. Tapos, same pattern nung kanina. Dito, single crochet muna tayo. 1. Liwanag ba siya rin ito, no? 1. Yan. Tapos, half double crochet. Tapos, dalawang double crochet. 1, 2, 1, so pa, 2. Yan. So, bago tayo gumawa ng next step, markahan mo ulit. Hindi mo na ito kasi gagamitin yellow yung etong pink yung next natin gagamitin for this round eh. Okay, ang mamarkahan mo itong last stitch natin. Puchu. Yan. So, kailangan mo ng dalawang stitch marker. Okay. So, bago ang lahat, hilahin mo na mahaba para hindi mawala. Tapos, itong excess natin, hihilain mo na para dikit na sila. Yun. Dikit na sila. Kasi, ito ay idudugtong mo na dito sa una nating kulay. Okay? Hila. So, balik natin to. Hila. Okay. Ito yung round 2 natin, ha? Ang gagawin mo sa round 2, tigda dalawang double crochet bawat isang stitch. So, dapat, 4 yung sinundan natin pattern kanina, diba? Isang single crochet, isang half double crochet, tapos dalawang double crochet. So, meron tayong dapat 4 na stitch. Okay? Start tayo magbilang dito sa dulo. So, 1, 2, 3, 4. So, itong stitch na to, yan yung una mo. Tsaka magdo-double crochet ng 2 beses. Okay? Double crochet. Hindi marunong magpasok. Yan ang mahirap kapag ang hook na ginamit mo ay hindi angkop. Ayun. Sa yarn size. Ayun. Double crochet, 2. 1, 2. Okay? Tapos, 2 dito, 2 dito, 2 dito. In the end, meron ka dapat na 8 double crochet. 2, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. 7, sorry, hindi na marunong din. 8. Yun. Tama. Okay. So, tapos na tayo kay pink. Papalik na tayo kay yellow. Kaya may stitch marker. Alam mo kung nasaan. So, ito para hindi makawala, mamarkahan mo ulit. Yeah. Yun. Mamaya ka ulit. Tabi si pink. Gamitin si yellow. Ayan. Siguraduhin mo hindi mag-e-ex ng 2 yarn mo habang ginagawa mo i-stitch. Okay. Ganun ulit. Kung anong ginawa mo dito, ganun yung gagawin mo dyan. 2 double crochet for each stitch. So, start ka magbilang dito. Ito si 1, 2, 3, at ito ang pang-4 mong double crochet. So, dyan ka mag-start.
Okay? So, yan. Medyo nakikita mo na yung spiral effect chamfer na yan. So, dun sa tutorial na finalo ko, ang sabi is every stitch, ganun din kasi gagawin mo eh. Ay, hindi pala ito ang mamarkahan mo. Yung kabila. Ito, yung last stitch. Yan, pang 8. Okay, so finalo ko na tutorial, ang sabi, every stitch, gagawa ka ng 2 stitches. So, kanina may total tayong 8 stitches, diba? Pagdating mo dito sa dulo, meron ka na dapat 16 stitch kasi 2 here, 2, 2, 2, 2. So, dapat 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 stitch pagdating dito. Pero, ang na-encounter ko, nang finalo ko yung tutorial na yun is nag-hack lang. Hindi siya yung gusto kong design na flat. So, may iba akong ginawang pattern. Sa sarili ko lang yan, ha? So, yun yung ipapakita ko sa inyo sa next part. Pwede nyo i-follow yon, pwede rin naman tigda dalawa, or pwede ka mag-modify ng sarili mong pattern. Okay? So, sa next part, papakita ko lang paano ko ginawa yung pattern kung sa akin, pero you can have your own. Pag meron ka na or natapos mo na yung length na gusto mo, dun tayo sa next part. Sa part 3, paano isasara ito.